Hey everyone, it's Myung and Mia and welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, sobrang na-miss kong mag-film and makikita nyo ang tail ko tingnan kasi hindi pa ako naglagay ng lip products natin kasi ang gagawin natin today is swatches and a review of these products from Precious Skincare Cosmetics. These are the Tint Me Lip and Cheek Balm. So if you're excited to see the swatches of these products and to know my thoughts about these things, please keep on watching. Pinadalhan ulit tayo guys ng Precious Skincare Cosmetics ni Sis Jen ng mga bagong products and for us to review and swatch, yung iba dito guys nagamit ko na actually. Dalawang shades yung nagamit ko. Ginamit ko siya sa SG to test the longevity and kung paano siya mag-perform sa lips natin. Pero yung dalawang shades actually hindi ko pa siya nagagamit. Pero nakita ko na yung mga shades niya. Sobrang excited ako kasi diba usong-uso ngayon yung clay blush. And nung nakita ko yung texture nito guys, para siyang pwede siyang maging clay blush kasi pwede siya sa cheek at saka pwede din siya sa lips natin. So swatch muna natin guys. Swatch muna natin siya dito sa kamay natin. And the first one na ginamit ko guys is this heart. Ito siya. Ito guys yung kanyang shade. Next naman guys is this one. This is in the shade Alexa. Wow. Ito yung dalawang shade guys na nagamit ko siya sa SG. Next naman guys is this Iya. Tignan nyo guys kapag hindi pa siya nagagamit. Ganyan no. Para siyang medyo nakaumbok. Yan. Oh. Kapag tinitingnan siya parang iba. Pero pag na-swatch pa lang, iba yung kulay niya. So, excited ako makita to sa lips ko. Ito naman guys, this is in the shade Jazzy and mukhang pamatay yung shade niya. Yan yung shade niya guys. Medyo may pagka-orange na may pagka-brownish. Ito yung talagang brown. Then ito yung may pagka-orange. And ito yung pinkish sa kanilang apat. Proceed naman tayo guys sa ating swatches sa lips natin. Swatches natin guys and isa lang yung masasabi ko, do not judge the lip balms by its cover. Sobrang na-amaze ako guys. Kaninang nagsiswatch ako, sabi ko dito sa kamay ko, ganun pala yung shades. Kasi actually nito nga, kasi diba dalawa pa lang yung nagamit ko na shade. Yung heart pa lang, tsaka yung Alexa. Yung heart, tsaka Alexa. Nung nasa SG ako, nung naiwan ko yung heart, kasi ito talaga yung favorite ko na shade. Nung naiwan ko yung heart dun sa hotel, ang nasa bag ko yung Alexa. So sabi ko, kesa naman sa walang kulay yung bibig ko, sige, okay na. Pero nung nag-a-apply ako, sabi ko parang ayoko yung shade, parang hindi bagay sa akin. Pero nung nag-edit na ako ng mga vlogs natin sa SG, okay naman pala siya, bagay din pala siya sa akin, and nakaka-fresh din pala yung dating niya. And then guys, nung mag-duty na naman ako, hindi ko mahanap yung dalawang shades na yun na na-try ko na. So sabi ko, sige ta-try ko yung mga shades na hindi ko pa nagagamit. Kaso, nung pag-open ko dito guys, sa dalawa, this is the Aya or Iya. And then yung Jazzy, sabi ko, parang hindi siya pang duty, parang masyado siyang bright or masyado siyang dark. Para sa duty, kasi tingnan nyo naman to guys, diba parang masyado siyang black, na parang masyado siyang blue undertone, ganun. Kaya sabi ko, parang hindi siya pwede. And then ito naman, ang brown naman niya masyado. Hindi ko talaga to pinansin yung dalawang to. And then guys, ngayon, na-amaze ako, kakaiba siya. Kasi kapag pinahid mo na pala siya sa skin, iba. And then kapag nasa lips siya, mas okay na naman siya. So, good job.
Ngayon tuloy, hindi ko na ako makapili kung ano yung favorite ko kasi sasabihin ko sana yung heart yung marirecommend ko na bilhin nyo. Ngayon hindi na ako makapili kung ano dito sa 4 yung shade na pinaka-favorite ko. Punta naman tayo kung ano yung ma-review ko. And ipapakita ko muna sa inyo guys kung gaano kadami yung isang product. Ito siya. Ilalabas natin siya ng bonggang-bongga. Ayan guys, ito yung makukuha nyo for the price of 150 pesos. O, diba? Bongga. Ang dami pala nito. Una kong napansin dito guys, while applying the product is the scent and the taste. Yung maamoy mo talaga na meron siyang something. Ito, amoy strawberry siya. Lasa siyang strawberry. Ano ba yan? Lasa siyang strawberry. Natusok pa yung bibig ko, besh. Eto, lasa siyang strawberry and amoy strawberry siya. Pero, yung isang product nila, yung, eto, si Iya. Eto yung hindi ko nagustuhan yung scent. Amoy, hindi ko alam kung yung product lang na napunta sa akin or sa lahat ng shade ng Iya or Aya is ganito yung amoy niya. Basta, amoy ano siya, amoy Crayola, parang ganun. So, ito yung hindi ko masyadong bet yung scent niya. Gustong-gusto ko pa man din yung shade nito kasi very neutral lang siya yung ganito guys. Yung parang nude color. Perfect sana siya for duty ka. So, parang kaninang sinaswatch ko, parang hindi ko matik yung lasa niya tsaka scent niya. Yun lang naman yung naiba dito. Kasi ito lahat guys, masarap or mabango yung amoy nila. Ewan ko kung ito, siguro yung particular lang na product or item na ito ang kakaiba. Let me know down below guys kung na-try nyo yan na yung shade nila na Aya. And by the way pala guys, kung ano yung nasa sulat dito na kanilang shade, yan din yung makikita mong kulay sa loob. So, yung heart is like that. And then, ito naman yung jazzy is mas dark din siya. So, kung ano yung color ng font niya is ganun din yung shade na makukuha mo sa loob. Now guys, doon naman tayo sa longevity niya. Dito guys, nung nag-swatch ako, iba-iba yung texture nila. Yung una, yung tatlo magkakaparehas halos. Yung Heart, yung Alexa, tsaka Aya is pare-parehas sila. Konting may tagging effect konti kapag ipapahid mo siya or kapag ina-apply mo na siya sa lips kasi medyo dry siya kasi nga para siyang clay. Ganun yung consistency niya. Hindi siya kagaya ng mga lip balms na nilalagay natin sa lips natin before tayo matulog. This is parang intentionally for a day use, yung ganun, yung talagang magkukulay ka, hindi yung pangtulog na lip balm guys. Medyo dry siya, para siyang clay, ganun. May tagging effect. Pero itong Jazzy guys, ito yung pinakalas kasi na swatch ko. Ito yung sobrang lambot niya, para siyang yung mga buttery na lipstick, ganun ang kanyang texture. Ito kasing iba guys, yung tatlo dito sa kanila, para siyang yung mga matte lipstick na mas dry. So, para talaga siyang clay. Ganun yung kanyang effect. So, konting may tagging. Very minimal lang naman yung tagging effect niya. But with this one, easy to glide lang siya. Now, for the longevity guys, if you will ask me, I didn't expect a lot from this. Hindi ako masyadong nag-expect kasi alam mo naman, lip balms, hindi talaga siya magtatagal sa lips. So, sabi ko, I will bring the lip balms with me during the travel kasi every now and then gusto ko yung may color yung lips ko. So, magre-retouch ako every now and then. So, nagtatagal talaga siya guys ng mga 4 hours, 4 to 5 hours depending on the activity of your lips. Activity of your lips. I mean, kapag yung dinidilaan mo yung lips mo, of course, do not expect na yung product maglalast siya. Kasi ako, ganun ako. Yung parang nagsasalita ako, pansin nyo sa mga vlogs ko, parang lagi ako nagaganon ng lips ko. So, every now and then, kapag nagaganon ka, don't expect too much na maglalast yung product sa lips mo. And then, pangalawa, kapag kain ka ng kain, ganyan. Lalo na guys, nung nasa SG, nung time na tinetest ko yung longevity ng product na to, nung kumain kami sa Henderson Bridge, yun yung may mga ma-oily kaming kinain, kumain kami ng mga noodles na may oil, mga halos fried, ganyan yung mga kinain namin guys. So after eating talaga guys, yung kulay ng bibig natin, hindi na siya kagaya nung bagong apply. Of course, do not expect something na maglalast talaga siya kasi lip balms lang din naman siya. But of course, it is very easy to apply guys. Talagang easy lang siya. Yun nga lang, I need something na titingnan ko yung bibig ko. Kailangan kong mag-mirror talaga guys kapag nag-a-apply ako kasi dahil nga sa pagka-pigmented niya, kasi sobrang pigmented nito guys. Konting mali mo lang, mapupunta siya sa labas lang ng bibig mo. So, dapat talaga naka-mirror kapag naglalagay. Kasi yung shape pa man din niya, hindi siya application friendly.
for me. Kasi para siyang, hindi kasi parang lipstick style yung ano niya. Lip balm style talaga siya, guys. Ganon. Hindi siya pwedeng yung ginaganon mo lang. Yung parang mga moisturizing na lip balms na walang kulay. Ganon. So, mas maganda sana siya kung yung lip balm shape niya, guys, is yung parang sa lipstick kasi it will be easier to apply especially on the corners of the lips. Dito, tsaka dito sa top niya, guys. So, mas madali sana kung yung shape niya yung paganon. Unlike dito, bilog kasi siya. So, medyo mahirap. Medyo pinapaside ko pa siyang ganyan kapag ina-apply ko para mas madali yung application natin. But for the moisturizing part, guys, yung pinaka-moisturizing sa kanilang lahat is the Jazzy for me. Kasi sobrang kakaiba talaga niya sa bibig. Kahit ngayon, ma-feel ko na, guys, na yung effect niya, alam ko, mamo-moisturize na tong lips ko. But for the heart naman, guys, kasi ito talaga yung matagal kong ginamit. Hindi naman ako nagkaroon ng windburn kasi, guys, ako talaga, madali ako magkaroon ng windburn kahit hindi masyadong mahangin sa labas. O, diba? Madaling nagda-dry up, nagka-crack yung lips ko, especially if I am not drinking a lot of water. Talaga magkakaroon ng pamamalat yung bibig. Alam niyo yung ganun. But for this one, guys, yung sa heart naman, hindi ko naman na-feel, guys, na nag-dry up yung lips ko. So, okay pa din siya. Ginawa pa rin niya yung job niya as a lip balm. Nakakapag-moisturize pa din siya. And of course, meron siyang pigment, which is good kasi kung more on like windy part ka or kapag masyadong nagda-dry yung lips mo and gusto mo yung nag-lip balm ka, eh gusto mo may kulay naman yung bibig mo, so mas maganda na etong ganito, guys, eh gamitin na din. So if you're asking me if you can really use this on your cheek, actually, guys, ito yung ginamit ko ngayon sa cheeks ko. Etong heart. So, ito yung parang pinadrunk blush ko. Ito siya. And ginamit ko rin to dito kahapon, guys, dito sa bahay para ma-check ko lang din yung longevity niya. And ganun din siya, kagaya din siya sa lips, para maabot lang din siya ng 3 to 4 hours kasi especially if you are sweating a lot, kapag busy ka sa work, tapos mainit din. And of course, kung magpupunas ka ng mukha or pag magbablot ka, mas madali siyang mawawala. So, kung gusto mo na mas matagal talaga ito, guys, na mag-last dito sa mukha mo, I suggest mag-apply ka ng mas makapal and then i-blend mo talaga siya ng maayos, guys. And kagandahan lang nito compared sa lip tint, kapag ito yung nilagay mo, mas madali siyang i-blend kasi nga, para siyang cream, ganun. Parang clay blush, ganyan. So, mas madali siyang nabiblend na ganyan. Hindi siya yung kagaya sa lip tint na kapag dinat mo na iiwan yung dot kahit nag-blend ka na, o, diba? So, ito, guys, mas madali siyang i-blend kasi kahit medyo matagalan ka sa pag-blend, andyan pa rin siya na hindi siya namumuo sa mga parts na tinagdatan mo sa kanya noong nilalagay mo siya. So, if you're still a student and you are on a budget, eto, guys, maganda siya kasi mura lang din siya, tas magagamit mo na siya sa lips mo and sa cheeks mo. So, for the price of 150 pesos, guys, okay na siya for me. Kung i-recommend ko pa siya sa inyo, yes na yes, i-recommend ko siya. Yung pinaka-favorite ko na dito, dalawa. Ito na si Heart tsaka si Jazzy. Kasi gustong-gusto ko yung shade nila. Tingnan mo, ito yung mga pangmalakasan, ganyan. And kapag si Heart naman, guys, ito yung mga pang fresh-freshan. Pero kung gusto nyo naman ng mga mahilig kayo sa nude, yun si Aya. And si Alexa, kapag medyo pa-orange, mga pa-summer, ganyan, yung bet nyo na shade, perfect na perfect silang apat. Wearable lahat yung shades nila, guys. So, walang itulak kabigin sa mga shades na to. I hope you enjoyed watching this video, guys, and I hope this video will help you on deciding on what shade to get in this line ng Precious Skincare Cosmetics. Sabi ko nga, favorite ko na si Heart tsaka si Jazzy. So until then, guys, I hope you subscribe to this channel and I hope you like and share this video. And of course, i-follow mo na din ako sa Instagram and mag-like ka na rin sa FB ko. My name is Joy of Mia and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Listen to my heart beat, beat.